Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Hangal Girl, ang yung hangal sa kabukiran. Hala na aman, merong oy, patubig! Guys, I'm back. So yan na guys, and today's video ay mag Chubby Bunny Challenge kami. I know super late na ang challenge na to, pero ngayon lang kami nagkataon na mag Chubby Bunny Challenge at pang ano na rin, pang content. Charot. So guys, antabayanan nyo, mag-prepare muna kami sa aming marshmallow at tingnan natin kung sino ang manalo dahil may premium. May premium daw. Pero asan yung premium ko? Ay. So guys, please keep on watching and see you later, alligator. Few inches later. So guys, ito ang mga marshmallow. Wala kaming nakitang malaking marshmallow. Dapat talaga mas malaki yung marshmallow para hindi kasya sa bibig. So guys, alam kong lahat ay nakatry na siguro sa lahat ng Chubby Bunny Challenge at kami lang ang hindi. Pero last time Chubby Bunny Challenge ako pero hindi ko na-upload sa YouTube. Doon lang sa Facebook with the Hangal Girls. So yun nga guys. Magsa-start na kami at yung mga contender ko, yung mga kasama ko lang dito sa bahay. At maingay pa rin ang background ko as usual dahil nga may kung walang tractor, may naman nagpatubig naman dito sa aming palayan. So, pasensya na. So guys, ang winner ay may isang timpura. Napaka-poor ng aming game. So, yung contender ko si Elaine. And then, my sister-in-law, please welcome. My sister-in-law na naka-shades pa, nakakahiya naman. Oy, guys, please welcome my sister-in-law. Nag-make up pa talaga. Oy, grabe, gi-prepare yun niya ang kuan. Chubby Bunny, matulo na to ng kuan. Para daw maano niya yung marshmallow, guys. So, guys, wait. Dito ko na lang ilagay yata. So, guys, magsa-start na tayo sa ating Chubby Bunny Challenge. And then, alam nyo na kung anong rules ng games na to. Padamihan ng marshmallow ilagay sa bibig. So, bilangin natin guys kung ilan ang kaya natin. Tapos, once na magsubo tayo ng marshmallow, sabihin mo Chubby Bunny, Chubby Bunny. Hanggang mapuno ang ating bibig. Balani. Chubby Bunny! Balani. Chubby Bunny! So, let's start! Hoy, sabay tayo! Listen for 1. Huwag kainin ha! Huwag kainin! Huwag kainin! Huwag! Ano ba? Basta! Ilagay yan dyan. Padabihan ang ilagay sa bibig. Oy! Chubby Bunny! Chubby Bunny! No. Sige, haba 1. Ito, Chubby Bunny. Alam mo yung kada ha? Hoy, pila na ito isa. Oy! Alam mo yung kada ha? Hoy, pila na ito isa. Oy! Ano ha? Chubby Bunny. May ipa. Oy, pila. 5. Chubby Bunny. Tulo. Ipay mo ha? Tulo. Chubby Bunny. 4. Chubby Bunny. Tulo. Hunger. Chubby Bunny. Tulo. Hunger. Chubby Bunny. Tulo. Hunger. Chubby Bunny. Tulo. Hunger. Ay, ato mga dito. Ay, lagi, grabe na kayo. Pat na kayo, ma.
sige taon ni mo. Pildi na ka. Huwag ka sumunod. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. 5 na. Pilay mo ah. Pulo ya. Dapat lampasan natin ha. Lampasan natin. 10 sa kanya. Pat. Sila na. 5. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. 6 pa yata. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Nangahiyang man ako ha. Wala ka ina. Wala gani natunaw. Chubby Bunny. Na, Chubby Bunny mo no, be. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Eh, Ito ko parihata. 12. Chubby Bunny. 13. Chubby Bunny. Iwa ako. Sila na 9. 9. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Dagan naman ko ah. Sige na. Ito na lagi. Iwa. Parihata. Iwa ata. Na. Ano? Ulo na ko. What? Kunain ko lang ah. Wala gani ko mo to. Oh guys, natalo ako guys. 10 lang imo ha. Chubby Bunny. 10. 10 iya. 13 10 versus 10. Chubby Bunny. Wala, huwag kainin oy. Wala kinain. Huwag kainin. Naluha na ako guys. Ay, sabihin mo, Chubby Bunny. Chubby Bunny. Ikaw. Wala man. Nakablock ko yan. Daog na slis. Surrender? Surrender, guys. Ay, sabihin mo, Chubby Bunny. Oy, dito, lapit talaga sa camera natin. Sabihin mo, Chubby Bunny. Chubby Bunny. 13. Chubby Bunny. How many pieces? 15. 15 pieces? Ah, 15. Sabihin mo, Chubby Bunny, Chubby Bunny. Ah, at kinain mo man, oy. Ang daya man to, oy. Madaya talaga to, isa. Naluluha ako, oy. Grabe. So, guys! Oy! Guys, so ang nanalo, guys, ay... And the winner is Lisa! Napo na to! Huwag mong ibalik! Balik ka di baba. Ako, tinapon ko yung akin eh. Balik sa baba. Parang maano na yung ano ko ba? Pwede, gunugo. Challenge ko na eh. Pwede po di balik na po. Masakit yung panga ko, guys. Balik Grabe. na po kaya para matus yung video. No, no, huwag mo. Eh, binalik lang niya, guys. Balik mo. Ay, sus. Wala, prize kay pang bata. So, guys, and the winner is Lisa. Congratulations. Kami lagyan ko yung mga anak. Kuan guys, ito is PG. So, guys, congratulations. Hoy, Uy, nagapin mo, hoy. tanaw sa kamera. Maraming salamat po. Ah, bye.
ang vlog na ito ay wala pa ring saktong rules and regulations. Kaya huwag gayahin. Dahil kinain na niya talagang ang bilis niyang ilagay niya yung guys, yung marshmallow. So, second si Eileen, pero hingi lang tayo ng kanya ng premyo. So guys, that's all our Chubby Bunny challenge. And guys, let's try the kids edition dahil yung mga pamangkin ko gusto din nila na mag Chubby Bunny challenge. Oy, sige, come So on. let's watch. Hello guys, yung mga pamangkin ko naman guys. So let's try. Pasensyahan nyo na. Paano mo? Sabi ko sa mo ha. So guys, let's start. O sige, lagay kayo ng marshmallow sa bibig. Lagay. Sabi ba ni? Isa lang. Oh. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Oh. Ilan na? Bilangin nyo. Dong, wag kainin dong. Ibutang. Ako ganun na Sige. to. Kawin eh. Chubby Bunny. Ikaw be. Ika na to lang. Kuna ipa. Sige. Chubby Bunny. Sige pa. Chubby Bunny. Sige pa. Chubby Bunny. Sige pa. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Give me money. Kani kinain lang man tong isa. Oy. No, sige. Ikaw dong. Chubby Bunny. Sabihin mo Chubby Bunny. Chubby Bunny. Ay, kinain man. Oy, klaro man itong laro na ito. Oy. Sabihin ko na. Sige, ikaw dong. Sabihin mo. Chubby Bunny. Ay, kinain mo. Ilan ang nakain mo ni? Wag ko na ipa. So guys, natapos ang nanalo sa bata yung mga puti. So naghati na lang sila sa kaniyang mama ng winner. Nainis ako dahil walang saktong rules and regulations ang larong ito. Basta na lang kinain nila yung marshmallow. Nakakainis to. So guys, ayan lang muna ang walang kwentang challenge ulit. So pasensya na kayo. Charot. So yun lang ang aming laro sa aming bukid guys. Pasensya na kayo and thank you for watching. Huwag kayo maingay. Oy, nainis man ako dito mag-vlog dito sa bukid. Oy. So that's all. Thank you for watching. Please subscribe my channel Hangal Girl and click the notification bell para updated sa lahat ng kahangalan sa mga walang kwentang game challenge. So that's all guys. See you again on my next vlog. Bye for now. 君の虜になってしまえばきっと